Dati binibenta na 65,000 pesos. Ngayon 43,000 pesos na lang oh. Saktong 2,000 pesos. Ang monthly niya mga paps, sobrang kinang pa nito. What's up mga paps? Welcome back to another vlog. So nalibot na natin yung buong Cavite, buong Laguna para maghanap ng mga repo warehouse or mga repo units na for sale mga paps. This time mga paps, no, andito tayo sa may Batangas, Talisay, Batangas. So anong address yan mga paps? So andito tayo sa may Barangay Kiling, Talisay, Batangas. So Tanawan Road po ito mga paps, ito malaking lane na to, Tanawan Road. So marami silang repo na naka-display doon, ayan oh. Yan, pupunta natin mamaya more on Pantra mga paps, scooters, semi-automatic. Marami mga repo units doon na sobrang baba. Ang baba pala ng mga repo dito sa may Batangas mga paps, no? Kaya kung ano pa hinihintay nyo, paki-share and follow ha. Don't forget to follow my Facebook page, Papski TV. And then, yung Papski Motovlog. Huwag kalimutan i-subscribe. Yan o. So, yan. Paki-share na lang mga paps. Doon na tayo sa may Batangas. Marami dining mga repo yung motorcycle sa Batangas. So, Honda, Barangay Kiling, Talisay, Batangas. Ayun o, Talisay, Batangas mga paps. So, marami silang mga repo dito. Pupunta natin. Ayun o. So, ayan mga paps, no, marami silang repo yung may Honda Motor Trade. Ayun o, ganda. Ang dami dito mga naka-display, no. Okay, yung mga nakabunga dito mga paps is yung mga Pantra or tinatawag na Pan-tricycle, which is itong mga TMX na 125 mga paps. And then, yung, mayroon din doon na TMX 150 yung tinatawag na Supremo. Alright. Okay, yung presyo nito mga paps, dati binibenta nila ng 39,000 pesos. Ngayon, 38, no, bumaba na ng 1,000. Sir, down payment mga paps, 1,800 yung monthly for 3 years. Okay, 1,800 mga paps yung monthly for 3 years dito sa isang repo na to. 1,000. Grabe, sobrang baba lang ng odo nito mga paps. Oh, halos kaka-break in lang. So, 1,400 kilometers lang ang tinakbo nito. Yan, TMX mga paps. 1,800 yung monthly mo, sir, down payment. Pag bibili mo ng cash, 38,000 pesos lang. Okay, itong isang tumaps yung goods pa, oh, ganda pa. Dito naman sa katabi niya, meron sila dito. Okay, itong TMX na to, ito medyo may kamahalan pa ng konti. Yung odo nito mga paps is 3,000 kilometers. So, 3,000 kilometers mga paps, itong isang TMX na to. Okay, 45,000 pesos. Dati binibenta lang ng 48,000 pesos. Ngayon, 45 na lang mga paps. Sir, down payment ha, 2,100 yung monthly for 3 years. Okay, sir, down payment yan. Dito naman sa kabila, 48, 45 din mga paps. Sir, 2,100 din yung monthly for 3 years. Yan yung tsura nyo. Yan. Sa mga naghahanap mga paps, pang business, o gawin yung tricycle, pang hatid sundo sa mga anak nyo papuntang eskwelahan, or pang business nyo mga paps, pwede nyo lagyan ng sidecar. Ito, pupunta na kayo dito sa may Talisay, Batangas. Alright. Ito ang kulay red mga paps. Ganda pa oh. All stock pa yung gulong nitong mga to. Itong TMX na isa oh, ganda pa. Sobrang kinis pa yung kulay red mga paps yun oh. Okay. 39,000 na lang mga paps oh. 42 dati. 1,800 mga, ito 1,800 yan oh. 1,800 yung monthly for 3 years yan ah. Okay, sir, down payment yan. Yung odo nito, bakit ang baba ng mga odo ng mga motor nila dito? 3,000 kilometers po lang tinakbo nito eh, yung red na to. 3,000 kilometers. Then next tayo mga paps. Itong kulay red din mga paps. Ito, sobrang baba. Ito, panalong panalo pa to. Ito, yung isang red na may tatak na motor trade. Puntahan nyo dito, ito may tatak na motor trade. Yung odo nito, yun, medyo malayo na nga narating nito. 16,000 kilometers na yung tinakbo nito mga paps. Tapos yung kanyang cash price, binibinta dati na 35,000 pesos. Ngayon, 32,000 na lang mga paps. So, bumaba na ng 3,000. Zero down payment pa rin. Magkano monthly? Ayan, 1,500 mga paps. 1,548 pesos yung monthly for 3 years. Ganda pa ng play, oh. Yan. 16,000 kilometers yung tinakbo nito. Alright. Then, yung isang red naman, TMX pa rin to, 125. Okay, 39,000 pesos ngayon. 42 dati. O, magkano monthly ito? Yan, 1,800 mga paps yung monthly for 3 years. Yan, oh, ganda. Yun oh, panalong panalo pa to. Ang mga gulong nito all stock ha, sa mga nagtatanong, ito na, mga gulong nila all stock yan. Cordial ang tatak ng stock na gulong ng TMX. Alright. Sa katawan naman, sa bearings niya, goods pa. Yung upuan nitong mga to, wala pa mga butas yan, oh, ganda pa. Okay, yung next natin, itong TMX na kulay black. Black naman to mga paps, sa black edition. O, kulay black. Ayan. Yung price nito is 39,000 pesos na lang. Dati binibenta 42,000 pesos. Ngayon 39,000 pesos na lang. Tapos 1,800 yung kanyang monthly ha, for 3 years. 1,800 mga paps yung 3 years nito. Sure down payment. Kulay black ayun oh.
Ito, panalong-panalo to. 39,000 pesos. So. Kita mo naman yung kulay, oh. Sobrang kinang pa. Okay, meron dito mga paps na nag-iisa na sobrang ganda pa nito. TMX na Supremo 150cc. Yun, sobrang kinang mga paps. Alright. Yung lens nito, goods. All goods. Yung lens, meron siyang plaka kasi may sticker na dito. Then, aftermarket na yung headlight nito. Alright. Sa price naman tayo mga paps na binibenta nila dati ng 58,000 pesos. Ngayon, nag-list sila ng 5,000 pesos kaya naging 53,000 pesos na lang. Oh. Pagkukunin mo installment, zero down payment. Tapos 2,500 yung monthly for 3 years. 2,500 mga paps, meron ka ng TMX na 150cc. No? Ganda. Sa mga nagtatanong dito tayo sa may Talisay, Batangas. Baka sabihin nyo, nasa sa Manila. Alright. Sa mga halay Batanggen nyo, dito na kayo pumunta sa Talisay. Napakamura din eh. Ayun o, TMX mga paps. Oh. Yan, ito yung kuya nila, TMX 150 kasi more on 125 yan, oh. Kaya tsura, oh, ganda po. 2.5 mga paps yung monthly, tapos zero down payment, pero ka na yan, oh. Kung gusto mo lang naman. Yung Odo nito is, yun nga, 16,000 kilometers yung Odo niyan. Next naman tayo, wala dini, napakaraming TMX dini, oh, naka-display. Ay, napakamura, napakababa ng presyuhan dini mga paps. Yan, oh, mga TMX, oh, hirapan ako Batanggen yung mga paps, sa pasensya na. So, TMX pa rin TMX pa rin tayo, 125 pa rin itong mga to. Kasi ito, para sa mga gustong mag-business mga paps, meron silang TMX dito na para sa inyo, alright? Mga itim, pula, mga gloss kulay, okay. So, unahin natin itong isang mga paps, itong kulay red. Dati binibintan lang ng 35,000 pesos, ngayon 31,000 pesos na lang. No? Zero down payment, 1.5 yung monthly for 3 years. No? Yung Odo nito, 20,000 kilometers. 20,000 kilometers mga paps, tapos 1.5 yung monthly mo, yan, no? Zero down payment yan, Tapos yung next natin, itong kulay black. Yan, kulay black mga paps yung next natin. Right, 48,000 pesos. 54 dati binibenta nila. 239 monthly. Bago pa kasi mga paps, yung Odo nito, tingnan natin, 6,000 kilometers yung Odo. Okay, 6,000 kilometers mga paps yung Odo nito. 2.3 yung monthly, tapos 54,000 dati. 48,000 na lang ngayon. Yan, ito, bagsak presyo na rin ito mga paps. Yung isang to, 1.5 nila yung monthly. 32,000 pesos na lang yung kanyang cash. Ayun, all goods pa, all stock pa talaga. Kinis pa nito. 16,000 kilometers pa lang mga paps yung tinakbo nito. Alright. Mamaya mga paps, meron doon mga Honda Beat. Sobrang baba ng mga presyo ng mga Honda Beat doon. Dami. Semi-automatic, may Dio pa doon. Dio 110cc, may Honda Click. Mamaya puntahan natin yan, huwag nyo skip yung video nito. Panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo yung mga prices ng mga motor nila dito sa Halay Batangas. Okay, ito. Kulay red mga paps na TMX. Meron sila dito, ayan, dati binibenta lang 51,000, parang brand new lang, 48,000 na lang ngayon. Zero down payment, 2.3 yung monthly for 3 years. Ito 3,000 pa lang mga paps yung tinakbo nito. 3,000 kilometers. All goods, ayan, all stock pa yan, all stock. Panalong panalo pa, ayan, makita mo naman mga paps yung itsura, yan, hindi ka na lugi sa 2.3 yung monthly, di ba? Then yung isa naman to mga paps, 34,000 pesos. Ito medyo may kalumaan na ng konti. 34,000 na lang. 1.6 yung monthly mga paps to. Binibenta na lang dati. Ito brand new price to, 50,000. Ngayon 34 na lang. Sobrang laki ng binagsak, nasa almost 20,000 pesos. Hindi, wala pa palang 20,000. Alright, 17,000 pesos lang binagsak. Ito medyo may kabaguhan pa nito, niluward lang yung manubela. 6,000 kilometers pa lang mga paps yung tinakbo nito. Luward lang ng konti. Aftermarket na rin yung rim niya tsaka yung gulong. Maliit. Pinaliit nila mga paps. Siguro maliit yung mayari nito. Sorry sa mga maliit dyan. 54,000 dati binibenta. Ngayon, 48,000 pesos na lang. Ayun. 3.2 mga paps yung monthly. Ayan, Honda. Yung next natin ito, 32,000 na lang din mga paps. Bagsak presyo. 50,000 dati, ngayon 1.5 yung monthly. Tapos 86,000 kilometers. Medyo may kalayuan na, 86,000 na Ito mga paps na sinabi sa inyo kanina, mayroon tayong Honda Beat na almost brand new talaga. Yun, ito. Itong matte, parang gray mga paps or silver ba tawag dyan. Yan, Honda Beat na 110cc. CSEFN. Wala na kayo kung ano ibig sabihin yan. 69,000 brand new price to 60,000 na ngayon, sir, down payment. 2.8, siguro halos wala pang buwan, tapos hinatang lang or binalik dito sa kasa. Yan, sobrang bago pa.
Okay, ito yung sinabi ko sa inyo mga paps, meron silang Dio. Okay, ito yung sinabi sa inyo mga paps, meron silang Dio 110cc mga paps from Honda. Okay, dati binibenta lang ng 59,000. Ito, ano to, brand new price to. Tapos 54 na lang ngayon, no? 54,000. 2.6 yung monthly nito mga paps pag kinuha mo ng installment. Zero down payment. Okay, yung kulay nito orange, black. Gloss na orange, no? Itsura nyo. Ganda pa yung lens nito, yung kabuuan ng harapan, medyo goods na goods pa, sobrang kinang. Naka-aftermarket. Ang ganda ng side mirror niya mga paps, yung bilog na, no? Parang stainless. Okay, yung upuan nito, parang di ko alam kung pinalitan na yung balot nito. Yan, kulay brown. Napakalaki pala ng compartment nito mga paps, yung Dio, yan, no? Kasi yung full face helmet. Lapad kasi. Tapos ang kagandahan dito, ang laki ng kanya, taillight. Posible di mo makita to pag sinusundan mo tong Dio na to. Ang laki ng taillight niya. Alright, so meron ditong Honda Wave na 110cc. 5,000 kilometers yung tinakbo nito. Okay, walang price to mga paps. Inquire nyo, ito panalo pa to. Ito mga paps, inquire nyo lang magkano presyo nito Honda Wave na 110cc. So, more on, ano to? More or less 30,000 pesos na lang yan. Honda Click mga paps, meron sila dito. Walang presyo, okay. So yun mga paps, meron din sila dito Honda Beat na 110cc. Meron silang black, meron silang white. Ito all white mga paps, panalong-panalo pa yung kulay nito, sobrang kinang. Tapos meron din doon na ano, kulay blue mga paps, gloss na blue. Okay, yung presyo nito, black na to mga paps, 57,000 pesos na lang. 2.7 monthly mga paps, meron ka ng Honda Beat yan. Okay, 2.7 monthly mo dito sa Honda Beat na isa na to. And then yung katabi naman niya, yan, all stock pa yung mga gulong ha, medyo makinis na nga lang. Yung isa mga paps, 60,000 pesos. Yun, mura na ba yan? Paki-comment ka down below mga paps kung medyo mura na ba yung mga presyo na to. Bago pa naman hindi pa naman masyadong gas-gasin 2.8 yung monthly nito, itong black. Okay, meron dito mga paps na sobrang bago pa ng kulay. Sobrang kinang. Parang all goods pa mga paps. All stock. Ay, ito. All stock pa pero makinis na yung gulong. Pero kung makikita mo naman, sobrang bago pa. Yun, sobrang kinis. Pero ang presyo nito mga paps, okay, sa mga naghahanap ng Honda Beat mga paps na all white, na mayroong something na orange. Dito, mayroon dito 43,000 pesos na yung cash. Yan, sobrang ano pa, goods pa. Hindi sa naghanap naman ng kulay blue mga paps, ayun. Itsura nito 46,000 pesos na yung cash, 62 dati. 22 mga paps yung monthly. Alright. Itsura ng mga Honda Beat nila. Okay. So, dito nagtatapos yung vlog natin mga paps. Ulitin ko, andito tayo sa may Tanawan Road, Talisay, Barangay Kiling, Talisay, Batangas mga paps So yung mga repo nila dito, Honda Motor Trade po yan Yan. Alright, so hanggang dito lang. Huwag kalimutan i-follow, i-subscribe, and share yung video natin Papski TV, Papski Motovlog. Alright.